Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. So sa panibagong vlog natin ito, tayo ay magtatanggal ng tint ng ating Montero Sport. So itong tint ng Montero Sport, so hindi naman siya sira pa, hindi pa siya nagbabubbles, pero tatanggalin ko siya kasi naka 6 years na rin naman itong tint na ito. Tsaka originally ayaw ko naman talaga lagyan ng tint ito. Paglabas kasi ng kasa meron na siyang tint, so pinabayaan ko na lang. So sa vlog na ito, sa DIY vlog na ito, tuturuan ko kayo kung paano ang tamang pagtanggal ng window tint. Okay, so bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo. Yung muna di tayo magaling. Ito yung mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga... Okay guys, ito yung ating mga kailangan sa DIY job na ito. So, kailangan natin ng heat gun. So, ito ay galing sa aking kaibigan, no? Hiniram ko lang. Heat gun ito. So, bakit natin kailangan ng heat gun? Baka masabi ninyo, pwede nyo naman tuklapin ng manually yung inyong tint. Pwede naman yun guys, ano? Pwede nyo naman tanggalin yung tint ninyo nang hindi ginagamitan ng heat gun. Ang problema, kapag hindi nyo ginamitan ng heat gun yon, yung adhesive nun matitira. At yun ang mahirap tanggalin, yung adhesive. Yung tint mismo madaling tanggalin, pero yung adhesive mahirap tanggalin yun. Kaya mas maganda na initan natin siya ng heat gun para mas madali ang ating trabaho. Tapos kailangan din natin ng pang scrape natin, no, ng ating tint. Okay? So, pakita ko sa inyo yung sasakyan ko. So, kita nyo dito sa Montero na ito. So, meron siyang tint dito sa taas, no? So, sa gilid niyan. Parang pinaka-visor niya dito sa windshield. Tapos dito sa mga doors natin. Hindi naman kasi dark tint ito. 3M tint lang. Yan. So, ang technique dito guys, kapag tanggalin nyo ang inyong tint, so, kailangan nyo lang ng starting point. For example, dito. Yan, mag-scratch lang kayo ng kaunti dyan para meron lang kayong mahawakan. Meron lang kayong mahawakan para mapil nyo. Yan. So, parang starting point lang natin. So, habang pinainitan natin siya, no, pinipil natin siya dahan-dahan. Ganun lang ang technique doon. Okay, so yung heat gun, ang layo ng heat gun sa salamin natin siguro 6 to 12 inches. Yan. So, wag natin masyadong ibababad yung heat gun dito sa salamin kasi mainit sobra yun. Yan. So, ang challenge lang dito ay itong likuran. Tingnan natin yung likuran. Kung alam niyo yung likuran ng mga sasakyan ay merong tinatawag na defogger. Yan. Nakita nyo yan? Yung mga guhit-guhit na yan. Diba? Ang tawag dyan, defogger. Kaya pag nag-moist itong likuran ninyo, na-activate natin yan, yung defogger niya, para mawala yung moist. So, mag-iingat tayo dyan. Mag-iingat kayo sa pagtanggal ng tint dyan. Kasi kung hindi nyo matanggal ng maayos yan guys, no, baka sumama itong defogger natin. Kaya kailangan nyo talaga ng heat gun. Tapos, ang isa pang mahirap dito kapag sobrang nakabaon yung tint natin sa loob, sa gilid-gilid, kailangan natin magtanggal ng mga panel, no? Itong mga panel na ito. Okay, baka kailangan pa natin magtanggal yan kasi yung tint ay sobrang nakabaon sa loob. Pero sa tingin ko, kaya naman natin yan tanggalin using the heat gun, ano? Mag-upisa tayo ngayon doon sa windshield, papunta dito sa likod. Okay guys? So, dito tayo magsimula guys, no? So, dito tayo magsimula. Kailangan natin kumuha ng starting point, ano? So, initan natin siya para lumambot. So, nakita nyo guys, no? So, nakita nyo guys na meron na akong starting point. Okay? So, habang pinipil nyo siya, initan nyo, no, ng heat gun para hindi maiwan yung adhesive. Mahirap tanggalin yung adhesive guys, no? Okay? So, tanggalin muna natin itong ating dashcam. Papalitan ko rin to itong dashcam na to. Kasi hindi maganda eh. Ano kasi to copycat ng Blackview.
So papalitan ko rin siya siguro one of these days pagka may budget na. Palit natin dito yung Transcend na. Pakita ko sa inyo guys yung adhesive, no? Yan. Kita nyo ba yung adhesive? Yan yung adhesive. Yan. So, hindi rin siya nakukuha, no? Kahit kainit na. Pero tsagain na natin, ano? So ito yung ating tint, no? So pakita ko sa inyo yung adhesive, no? So hindi siya masyadong natanggal. Hindi siya sumama doon sa tint eh. Pero hindi naman masyadong grabe. Yan ang sinasabi ko sa inyo na mahirap tanggalin. Pero magagawa natin ng paraan yan mamaya, no? Yan. So tanggalin muna natin yung mga tint natin sa bintana, ano? Umpisa na natin dito. Okay guys, so ganda niya, no? Kaso hindi pa tayo tapos guys, no? Kailangan natin tanggalin yung mga adhesive na yan, no? Oh, naku po, problema. Yun yung mahirap tanggalin, ano? Wala tayong magagawa dyan. Pangtanggal pala dito guys, alcohol, ano? Rubbing alcohol. Yan. Para matanggal natin yan. Okay?
Ganda na. Ah, diba? Ang ganda, diba? So nahirapan lang ako na magtanggal ng adhesive. Pero kung hindi natin ginamitan ng heat gun yun, malamang napakadaming adhesive na dumikit dun sa glass. Pero makita nyo, nilinis ko na yan ng glass cleaner. Ganda, di ba? Yan. So pagka nagsawa ako dyan, sana makapagpakabit tayo ng V-Cool na tint, no? Maganda yun yung V-Cool. Okay? So ganun lang guys, no? So ganun lang magtanggal ng window tint. Kung nagustuhan nyo yung video ito, natuto kayo, pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo guys, no? Maraming salamat. Sa ulitin.